sasakyan, may kwento ng pangarap. Sa bawat biyahe, may mga alaala. Here on Stories on Wheels, we put the spotlight on the stories of our loyal customers from Laos Auto Group. Discover the reasons for choosing the right vehicle and how it has become part of their most treasured moments in life. Join us today in the journey of Mr. Dante Santos as we explore in his inspiration, experience, and love for his automobiles. I am Jennifer Salenga. And I'm Ariel De La Cruz. Let's begin this journey of inspiration here on Stories on Wheels. Ako si Dante Santos. Originally I'm from a native of Concepcion, Tarlac. Pero dito na ako nag-i-stay sa Angeles dahil nandito yung business ko. Bata pa lang ako, nag-set na ako ng goal sa buhay ko na that someday, somehow, I'll be somebody. At the same time, palagi ako nagpe-pray kay Lord na tulungan niya ako kung ano man goal ko sa buhay. So, dahil may kasamang prayer, may kasamang action, hanggat hindi ko na-attain yung gusto kong mangyari, ginawa ko. Yung sasakyan ko, owner lang. Owner. Medyo pog-pog lang. Palaging sira. So at that time, hindi naman ako marunong tumingin sa sasakyan, kaya akala ko maganda yung nabili ko. So na-experience ko yung palagi siyang sira, palagi kong dinadala sa talyer. After that, meron na naman akong nabili, yung mga galing lang ng Subic, yung mga Town Ace, yung mga converted, yung left side yung right side magiging left side. So ganun din, hindi reliable. Tapos yung pangalo kong car, DX na Toyota na luma rin, ganun din. So ngayon, nag-pray ako kay God. Sabi ko, God, bigyan mo na ako ng brand new para mas bumilis yung mga transaksyon at saka gagaan siya. Until such time, naisipan ko na pumunta ako sa car world. So in short, ang nabili ko nun, Mitsubishi Lancer na pizza pie yung ilaw or something. So yun ang first brand new ko. Pero after that, siguro after 1 or 2 years lang, si Mrs. ko, bumili siya ng Sorento. Ngayon ako naman, namasyal ako saglit sa US. Pagbalik ko, nakita ko yung Sorento. Bah, ang ganda ng riding niya, very smooth. Tapos, palagi akong on time sa delivery, ganyan. So, sa mga okasyon. At that time, yung Kia Sorento na yun ang parang pinate-test drive. So, si Mrs., dahil mahilig siya maka-discount, difference kasi na siguro 300,000, 400,000. Yung tinakbo, wala man 2,000 kilometer. So, kaya niya kinuha. So, aside from nakatipid na, first owner, kami pa rin. Kasi test drive siya eh. So, kung binenta mo, kala nila ikaw rin ang first owner. Di ba? Diskarte na naman. So, dahil nagandahan ako sa Kia Sorento, ang ginawa ko, bumili ako ng Kia Carnival para sa akin. Top of the line, di ba? Pagka upo ko sa showroom pa lang ganun,
Sabi ko, ito na, may mangyayari dito. Nung nag-carnival na ako, siyempre, dahil 4 yung anak ko eh. So, maluwag, presko, hindi masikip. Tapos, kahit na Kia Carnival yan, minsan pinandi-deliver ko yan eh. Kaya yung mga gamot ko, sosyal. Naka-top of the line. Oh. So, in short, sa business, lalong na level up. Lalong yung asenso napabilis. Number 1 dyan, yung very comfortable kami. Pag pumunta kami sa isang place, pagkababa ko ng sasakyan, siyempre aalalayan ko yung mga bata, si Mrs., ganyan. So, pag yung pinuntahan namin, friends namin o relatives namin, sumasaludo silang ganun. So, feeling VIP talaga. So, ngayon, pati yung mga anak ko tsaka si Mrs., talagang masaya sila na at least yung naisipan ko na palaging mag-brand new at saka yun nga dahil maluwag siya, komportable, maganda siyang i-drive, tapos maganda yung mga features niya, very safe. Tapos may instance pa na yung Kia Carnival anong model yun. Basta 2012, inold up ako. Galing ako sa bangko, sinundan ako. Naabutan nila ako sa may Santa Teresita, yung aisle doon, Pamirasol. Yung motorcycle tandem, kinata ko sa harap. Tapos yung nakaangkas, biglang lumukso, hinataw kagad yung baril. Unang putok sa windshield, hindi ako tinamaan. Pangalawa, nasa harap ko na sila. Ayun, pang second putok, tinamaan na ako. Nung binaril ako, wala man lumusot na bala. Pati nung yung nakita ko yung 6 na putok na isa lang pala yung lumusot dahil tumama sa glass. Pero yung tumama sa body, wala lumusot. 5 yun. So yung isang bala lang na galing sa glass, yun lang ang lumusot. Kaya tinamaan ako. Ganun katibay ang Kia. Thank you, Kia. Nung yung mga sasakyan ko, bago na, lumakas yung level ng confidence ko. Dahil aside from positive thinker ako, lalong lumalakas yung business ko. Ganun. Napansin ko, pag nakakabili ako ng mga car nyo, siyempre bago, tsaka yung mga truck pan-deliver, mga L300, mga K2, yun. Yun, nakawalo na kami nun. So, lalong lumalakas yung business. Kasi, mas marami kang naikakarga, tapos dahil brand new, wala ka problema masisira siya. So, naging beneficial to both of us. Iba kasi talaga yung impact na yung sasakyan mo bago. Tapos, much better kung top of the line siya. Kasi, nung dinadrive ko na yung Kia Carnival, yung mga friends ko, sinasabi sa akin, buti ka pa, yumaman ka na, big time ka na. Hindi nila alam. Terms lang yon. So, yun ang malaking tulong talaga. So, ever since, panay brand new na yung binili ko. Palaging nile-level up ko. Dahil nga may business, so, siyempre, ang number 1 priority mo, yung mobilization. So, pagdating nga sa mobilization, dahil na-experience ko na yung mga second hand, hindi reliable, so nag-brand new na ako. So, nung nag-brand new na ako,
At the same time, yung income ko lumaki din dahil yung sales ko lumaki. So, pag lumaki yung sales mo, network mo, income mo, pati yung friends mo, mali-level up. Kaya later on, pati sa business namin, ginawa namin na yung pagtulong or philanthropy, sinama na namin sa business namin. The more na blessing na binigay ni Lord sa amin, sinishare namin through medical mission, feeding program, and then helping the poor. Yan. Ayun nga, no, yung dahil sa na-experience ko yung pagbili ng Kia, napapansin ko, ang daming magandang nangyari. Yun nga, no, parang nga may pagka-Superman, biro mo, mababangga ka na, masisave ka pa. Oh. Pangalawa, yung tulad nun, nabaril ako. Oh. Kung hindi lang pala glass, hindi lulusot. Oh. Tapos, siyempre, pag kaya yung dala mong sasakyan, napapansin ka ng mga friends at saka relatives. Dahil maganda, swabe, smooth. So, ano pang hahanapin mo? Di ba? O, sana tumagal pa kayo para palagay ko hanggang kaya kong mag-drive, bibili pa rin ako ng Kia. Kasi ito na yung nakasanayan ko. So, actually, pati mga relatives ko, lalo na yung brother kong doktor, at saka yung mga ibang relatives ko, minsan ginagaranti ko pa nga para makabili sila ng Kia. Ganun ako ka-loyal sa Kia. Oh, aside from, yun nga, na best friend ko si Mr. Levi Laus, I'm very thankful na naging kaibigan ko siya. First of all, magpapasalamat muna tayo sa ating bisita, no, na si Sir Dante for joining us, no, to share your very inspiring story. Kanina meron na tayong narinig na konti about the story of his life, pero marami pa tayong malalaman about him, no, with our discussion for today. Sir, ikwento niyo po sa amin yung story of success ninyo, no? There are challenges po pala bago kayo, bago nyo maabot itong success that you have right now. Being in a family na established na, no? On your own, paano po kayo nagsimula para makasabay, no, doon sa estado na yon na meron na po ang pamilya ninyo? I was lucky na yung mga parents ko na binigyan ako ng tough love. Tough love. Yung mga kapatid ko, kung ang baon na 5 piso, 10 piso, ako piso. Opo. Dahil palagi sila nag-honor ng valedictorian, salutatorian. Tapos ako nga, buloktorian, kulelat. So, I experienced a lot of pain, failures, hardship, ganyan. Unknowingly, sa family, pag halimbawa sinasabitan ng medal yung mga kapatid ko. Yung isang magsasabit na tita ko, halimbawa nakatabi ako sa kanila. Alis ka dyan, di ka kasali, ha? Di ba masakit yun? So ngayon pala, yung mga experiences na yun, okay lang na ma-experience ko. The hardship, the better. Oh. So ngayon, buti na lang kasangga ko si Lord. Pag nangyayari sa akin, yung punta ako sa kwarto, magdadasal ako. And then, I was also very lucky that I was given by God the gift of positive thinking. Pag dinadown mo ko, lalo akong
lumalaban, lalo akong tumatayo. Early on, madilim pa lang, gumagawa na ako ng pera. Madilim pa lang, nagtitinda na akong hot pandesal. Pag sumikat yung araw ng 9-10, mainit na, magtitinda ako ng ice candy. Oh. After lunch, para lumaki yung tubo ko, hindi ko naman alam kasalanan, maliit pa lang ako noon. Hustler ako sa billiard. Nagikipustahan ako. Siyempre, mananalo ako, hindi ako ninenervyos eh. Oh. So napaka-entrepreneurial talaga Yes. ni Mr. Dante. Yes. And at the age of 28, Oh, Kayo I po form ay my nag- own distribution company. mhm, Oh. yeah, and the rest is history. Yes. Opo. Oh. And nung kayo po ay nagsimula ng kumikita on your own because of your marketing skills and the diskarte, Yes. no? Yes. Ano na po yung mga naging changes, pagbabago na I'm sure you're very proud of kapag binabalik-balikan niyo po. I was lucky that yung parents ko, lalo na yung father ko, politician siya. Almost 40 years siyang barangay captain, hindi natalo sa Concepcion Tarlac, sa barangay Minane. So yung father ko, kahit kinakain na lang niya pag may lumapit, ibibigay pa. Ganun siya kabait. Ngayong malaki na ako, yung palang ginawa ng father ko, gagawin ko rin. At the same time, my perception is, the more blessing na binigay ni Lord, I have to share. Kaya ngayon, dahil mayroon akong drugstore, I do medical mission, particularly Operation Tuli sa mga barangay. Halos yung mga barangay sa Angeles, natapos ko ng medical mission. So ngayon, lumipat na ako sa Concepcion Tarlac. Doon na ako nagme-medical mission sa mga barangay. Napaka-inspiring naman yun. So, ganun ang ko, yung the more blessing dapat i-share mo. Kasi hindi mo naman dadalhin mamatayan eh. So yung relationship po ninyo sa Laos Group, gano'n na po siya katagal? Siguro nasa almost 30 years na. Actually, ako lang ata yung client o friend ni ang namatay na Mr. Levi Laos na pwedeng pumunta sa office niya na walang appointment. Ganun na po kalalim yung ganun relationship ka-close. ninyo. Kasi at that time, pag may nakursunadaan ako sa showroom, papadeliver ko lang sa bahay. Sa bahay ako magche-check eh. Hindi man ako nagbabangko. So ngayon, one time, may nakursunadahan ako. Basta top of the line rin, Kia ata. So ngayon, akit ako sa taas. Eh, yung office sa Car World eh. Hindi akit ako sa second floor. Pumapasok. Inarang ako ng mga dalawang sekretarya. Sir, may kausap po si boss. Ganun ba? O, ganun itong gawin natin. Pagkatapos niyang may kausap, tambay muna ako kay Vic sa baba. Tapos tawagan niyo na lang ako pag pinaakyat na ako. Sabihin niyo 10 seconds lang ako. Alam mo bakit? Tatawag lang ako sa... Bibili mo kotse. Hindi naman akong tatagal eh. Pag na kami, sibat na ako. So ngayon, di pa ako nakaupo kay Vic na ganun. Vic, pag storya ka pa ako, ate kong Burica Sera, panimplaya yung kape kong Dante, ng Vic ko. Ay, pa man di natanging kape ko, binaus na yung sekretary. Sir, papanikan nyo niya ni Mr. Santos, Kuya, piningaman nung kuya na ako. Puta, pati panda ko pa kasi ako. Wah, hindi akit ako ulit eh. Okay, ba't niya loob kumakanyan? Dante ng sermon niya, no? Nakaling kaya ka to, Sir, sabi ko mo, Questionada kita maka-display mo kay itang top of the line itang Carnival. Diyan mo kong discount,
O, less 10, 10K yan. Bah, kanipis na ako. 20K ako. O sa lubong nga na, 15 yan. Sige, larga ako. O makuna ako. Katamama ko, ano? Mag-istorya ka tapahan, no? Pagbigyan kayong 5 minutes. O kasi itong may pag-istorya kami, nilala ko stress ka ako eh. O kasi, mapagpakaili ko. O ngayon eh, o tamira sitang 5 minutes, simple lang kaya nga rilo ako makanya. Ay, sir, ito palalakad na ako. Nakuha, bawal. Sir Dante, gaano po kahalaga sa inyo yung ganong klaseng koneksyon, no? Hindi lang po empleyado eh. Ang may-ari mismo ang nag-aasikaso po sa inyo. Iba talaga pag yung at home ka, pagkaibigan mo yung mga employee, lalo na yung may-ari. Di ba masarap yun? Walang pila, pasok ka kaagad. Yung VIP treatment, di ba? Tapos sa lahat ng mga manager at employee, pag may papagawa ako, iiwan ko lang dyan, sila nang bahala. Ako, bibigyan lang ako ng kape. O pag umirit pa ako ng McDonald's, mabilis pa sa alas 4. So, Sir Dante, sa Laos Group, yung relationship nyo is 30 years, you mentioned. Pero sa Yes. Kia mismo, sa Kia, when did it start? Mga 28 siguro. Ganun. 28. Wow. Oo. 28 years. Oo. So, Jennifer, ang Kia Pampanga is they just celebrated their 35th Yes, anniversary this oo. year. So, Oo. 28. So, 7 years old pa lang Kia Pampanga. Oo. Oo. Customer na si Sir Dante. Yeah. So, it goes to show kung gaano talaga gaano nakatagal yung relationship niyo Oo. sa kanya. Ako, curious Oo. ako, Jennifer, kasi Oo. Kia just started in the Philippines, late 90s or early 2000. And during that time, known ng Kia for affordable, mga entry-level na sasakyan, Yeah. di ba? So ano yung nag-convince sa inyo na, bibili ako ng kotse dito? Kahit na relatively bago pa lang sila eh, di ba? Oo. So ano yung decision-making factor na kinonsider ninyo? Sa US, sikat yung Sorento na nanalo ng award. So nung palagi kong ginagamit yon, sabi ni Mrs., akin yan bakit mo hindi na-drive? Doon ako bumili ng Carnival. Di ba? Yeah. Di naman ako magpapatalo. So ngayon, ganun din yung performance ng Carnival. So siguro, 4 na Carnival na yung, basta't may bago, palit na ako. So Yeah. upgrade lang po kayo? Upgrade. Wow. Oo. Bakit po Kia Carnival? Kasi parang minivan ng Carnival. Oo. diba? Yung sa akin, tamang-tama lang yung height niya. Tapos sa driving, very smooth, ganun. Tapos lalo na ngayon dahil merong, ano bang tawag doon? Artificial intelligence ba yun? Yung kahit ibangga mo, magpipreno. Yes, yes. Di ba? Yeah, Yeah. So, nung kabibili ko lang ng Carnival, lalabas ko lang sa gate, biglang may umarurot na sa likod, di ko man alam. Nagpreno. Uy, galing. So, Sir Dante, sa 28 years na relationship or being a valued or hindi man valued SVIP client ng Kia, mga nakailang sasakyan na kayo na nakuha sa kanila? Nasa 20 plus. 20 Wow. plus. Kasi every 2 to 3 years, maximum na 3 years, palit Tapos ngayon, pati yung mga anak ko, yung iba binibili ko, yung ibang kaya nang bumibili na rin. Yung ibang may business. Yeah. Pero ano po ang meron sa Kia? Bakit nakarami na po kayong sasakyan sa kanila? O siyempre, yung mga manager, hindi ako pinapabayaan. Tsaka yung mga... So, Sky. very personalized ang experience Oo, nila. oo. Pagtawag ko lang, mabilis pa sa alas 4.
Tapos minsan, papasyal lang ako dyan. Biglang-bigla, makakabili ako ng sasakyan. Magaling mambola si Amor. Ako curious lang din ako, Jennifer. So, Sir Dante, kung 30 years ago, paano ninyo nalaman about Laos Group? Kasi nga, dahil yung mga sasakyan ko, second hand lang. So, sabi ko, mag-brand new na ako. So, nung dahil nandito na yung ano nun, yung mga Laos Group. Ayun. Nag-start na ako na mag-brand new. So, nagsunod-sunod na yon. Umikot lang dito, oh. Pero mo, Mitsubishi, Ford, tapos Kia. Pero pinakamarami, Kia. Pero Sir Dante, maliban po dun sa personal use ninyo, kaantabay nyo rin po pala yung Kia, no, sa mga negosyo ninyo dahil may Oo. mga sasakyan kayo dito Kasi na ginagamit for your business. lahat ng pang-deliver namin ngayon ng medicine, medical supplies, beauty products ng mga anak ko, yan ang ginagamit. So, ganun siya kalalim. So, in terms naman po sa products, paano ninyo ma-describe, siguro mga 28 years ago, kung ano na yung mga changes na nakikita nyo sa mga produkto ng Kia ngayon? Kasi di ba, dati ano lang sila eh. Oo. Yung focus nila, affordability, entry Oo. level. Ngayon, Oo. stylish, Oo. modern. So ano po yung ano ninyo? Ano yung experience ninyo? Lalong gumaganda yung driving. Yung convenience. Tsaka ako nagda-drive. Bihili ko, isang kamay lang eh. Para lang ako naglalaro. Ganun. Kasi nung may drep ako, mabilis akong magpatakbo eh. Kasi palagi may hinahabol na doktor. Ganyan. O ngayon, kahit may hinahabol ka, cool ka pa rin eh. Swabe pa rin eh. Tapos gusto ko pong i-highlight yung sinabi nyo kanina. Ngayon, because parang smart cars na sila, na ang dami na nilang mga additional safety features. Oo. Yung mga sudden stop, Oo. pag nakaka-detect sila na may, Oo. di ba, may Oo. meron kang mababangga or may sasakyan na dadaan sa'yo, it will suddenly stop. Tapos also, it's also in our experience na sometimes pag long driving, yung Kia Carnival, it will advise you na it's time to take a coffee break. Di ba? Para kasi pag nawawa, I think nade-detect niya na minsan, meron kasi siyang lane assist, na pag lumalabas ka na dun sa lane mo, nade-detect niya, at sasabihin niya sa'yo parang, oh, it's time for a coffee break kasi parang hindi ka na diretso mag-drive. So, di ba, parang Ang galing ng features ng ang ganda. Ang ganda ng mga additional features. Lalo na ngayon, hindi lang diesel na ngayon ang Carnival. Meron na siyang hybrid. Hybrid. Talaga? Yes. Palagay ko, makakarami pa ako ng Kia niya. Pwede Wala bang award yung number 1? Pwede na palang maging endorser si Sir Dante ng Kia. Doon po sa proseso no ng pagpili ng sasakyan, of course, hard-earned money po 'yan. No? Yes. Ano po yung mga considerations ninyo sa pagpili po ng sasakyan? Of course, syempre, yung price, kino-consider yun eh. Pero ako, yung sa pricing nyo, wala man akong problema eh. Kasi biro mo, top of the line, tapos 3.1 million lang. Kung ibang brand na yun, nasa 4.5, 5 million. O kung nag-aano lang kayo na yung may gagawin pa, magiging 4 million, papagawa pa ako eh. I-modify. Di ba? Yung may CR. Kasi minsan nanonood ako sa... Parang pang-artista, sir. Oo, di ba? Pag may ganyo kayo, bibili rin ako noon. Sir, can you take us back po dun sa moment na
nabili niyo po yung sasakyan ninyo, nung pagpasok niyo dito sa Kia, ano Actually- po yung nararamdaman niyo nung moment na yun? So, pinili ko nga yung Kia. No? Pagka-start ko pa lang na gano'n, no? Sabi ko, uwi ko na to, sa bahay na ako mag-issue ng cheque. Ganun kabilis. Oo. Papayag naman si Sir eh. Ganun naman ang ginagawa namin. Sinabihan ko yung brother ko, yung anesthesiologist, bumili rin ng Kia. Oo. Ayan na yan. Kumusta naman po yung experience ninyo? Kasi mahalaga po dahil ito pong mga sasakyan na ito ay ginagamit sa negosyo. Oo, actually, yung anong pangalan nun? Yung K2500. Oh, yan. K2500. Oh, siguro nakailan na kami? 8, 6? Oh. Mhm. Wow. Basta ano pa yan, darami pa yan kasi yung isang anak ko, importer. Kaya yung operation niya, palagi nagde-deliver, ganyan. Dapat nga, may truck na ba kayo? Pan-deliver? I-order kayo ni Amor. So Sir Dante, ibig sabihin, maliban po dun sa talagang tinitignan nyo, no, yung sasakyan, yung performance, at yung features ng sasakyan, isa po sa nakikita kong naging mahalagang factor din ng pagdedesisyon nyo sa pagbili ng sasakyan, yung relationship po talaga ninyo Oh, syempre with the owner and then the people who are, Yes. of course, working here at Oo. Kia. Oo. Kasi yung sa ibang mga dealership, hindi ko na-experience yung ganyan eh. Yeah. Pag Laos Group, kahit saan ako pumunta, VIP eh. Yes. Specifically po sa Kia, ano po yung Ah. experience ninyo sa mga staff or sa management ng Kia Pampanga? Ako pagpasok ko dito, Masaya siya. Di pa ako Pumasok pa ako lang, nakaupo. masaya na. Oo. bibigyan na ako ng kape. Aba, oo. Kung gusto ko Milo, Oo. di ba? Oo. Kailangan magtanong muna. Oo. Ngayon, pag halimbawa nagugutom ako, kape lang yan, walang pero ng biskwit ka ako. Di ba? O kung hindi ka at home sa tao, hindi mo naman pwedeng gawin yun, di ba? Sa ibang mga dealer, hindi ko naman nagagawa yun eh. Di ba? So talagang yung comfort level ninyo dito Yes, sa dealership napaka... Parang parang pamilya na. Yeah, Pamilya. they're already your family. Oo. Opo. Sa 28 years na nag-stay kayo sa Kia Pampanga. Oh yeah, for you to stay here for 28 years and counting. Sir Dante, nakita po natin yung sipag, tiyaga at diskarte ninyo. Yun po yung nagdala sa inyo sa kung saan kayo ngayon, kung gaano kayo ka-successful. No? Very inspiring po yung kwento ninyo. Para po dun sa mga nangangarap din, no, na magkaroon ng sarili nilang sasakyan, no? Or maybe may mga negosyo po sila na naghahanap ng right car for them. Ano po yung advice na maaari po ninyong ibahagi po sa kanila? Dapat gumaya na sila sa akin. Mag-Kia na rin sila. Di ba? Kasi lucky charm ko yung Kia. Wow! Lalo akong umaasenso. Wow! So napakagandang pakinggan nun, no? Kasi nag-start si Sir Dante sa kanyang business at parang ang nakukuha ko, naging kasabay niya Oo. sa pag-asenso. Di ba? At sa bawat pag-asenso, nag-upgrade din siya. Oo nga. Oo, syempre. Na kanyang sasakyan. Hindi pwedeng maiwanan. Kailangan palagi kang... Pero Kia pa rin. Syempre. Yeah. So, yun nga. Pag ginawa mong motto yung do good always, tapos be positive always. Tulad nung Amando Resort ko sa Angeles, pinray ko yun after 3 days, sinagot niya.
Matagal na po yung Amandos Oo. Resort. So ngayon, mga prayer ko kay Lord, kasi yung prayer nga, wala naman bayad. Huwag mo lagyan ng limit. Di ba? I think So na kapag pag nagdadasal pala tayo, dapat, Di ba? and I guess, hindi lang dasal eh. Alam mo yung nakuha ko kay Sir Dante, hindi lang siya nagdadasal, ginagawa niya ng aksyon na Yes. gumagawa siya ng kabutihan. Yes. Yes. The positive. Para hindi Kasi- mawala. Para hindi mawala. Tapos yung attention niya, of course, yung attention natin napaka-limited. Pero siya parang, ito lang ako eh, ito lang, dito lang ako mag-focus sa positive nga, di ba? Yeah. So, dasal, sipag, tiyaga, Gawa. diskarte. Yes. Oo, gawa. Gawa. Oo. Thank you very much po, Sir Dante, for sharing your very inspiring stories with us. Not only the story, parang nafe-feel mo kay Sir Dante yung hindi lang niya sinasabi na napaka-positive niya. Yeah. Ang aura pa lang niya pagpasok, wala pang camera, napakagaan ng pakiramdam. Yes, sa kanya. maaliwalas ang kanyang itsura. Na parang tama nga siya, na parang pamilya yung kasi hindi mo gagawin yun eh kung hindi ka at home, hindi ka at ease sa mga tao, di ba? Alam mo, Ariel, it always feels good to hear very inspiring stories, no? Yung ibinahagi sa atin ni Sir Dante, bago niya nakuha yung kanyang dream car and his success now, talagang he really worked hard for it. Mhm. And ang gusto ko sa kanya is kasama niyang lumaki yung Kia. Yeah. Not only Kia, the Laos Group. Kasi sabi nga niya, parang he was able to acquire a lot of cars from not only Kia of Laos Group, Yeah. but other brands under the Laos Group umbrella. Mhm. 'Di ba? And nakita natin sa kanya na kung ano yung mga bagay na nagpa-stay sa kanya. Yes. Of course, it's very personalized service, Mhm. 'di ba? Customer satisfaction is Yeah, napaka-importante. number one, yes. Yung dalawa na 'yon, parang it doesn't make sense or it would lose its value Mhm. kung hindi maganda yung mga produkto. Correct. 'Di ba? So, correct. ang ganda ng kung paano nag-evolve yung brand, 'di ba? From where is it more than 20 years ago to what is it today? Yeah. And alam mo ba, Jen, it's important to mention that Kia Pampanga of Laos Group of Companies in 2015 was awarded the Platinum Prestige Award by Kia globally. Yeah. So yung award na ito is only given to the top 3% of dealerships all over the world. And Kia Pampanga is the only awardee from the Philippines. Wow. So out of kunwari 100, tatlo lang yung bibigyan. And yung Yes. isa doon, Kia Pampanga. So, and ito yung last na award na nabigay nila. Yeah. In 2015 pa, hindi na yan nasundan. So, it's a testament not only to the products, Yeah. but also to the service. Kaya, up to now, Kia Pampanga is still one of the best dealerships ng Kia Philippines. And no wonder bakit meron silang ganun ka-loyal na customer na through the years, for 28 years, nandito pa rin sila, pinipili nila yung sasakyan, not just because of the product, but because of the customer satisfaction and the personal relationship na nabubuo. So, it's the overall experience. Yes. Yeah. So, And that's really something, no? And sa mga kababayan natin, to hear stories like this, parang talagang mamomotivate ka, no? That if kinaya nila, kakayanin mo rin. And sa kanilang pagbuo ng mga pangarap, of course, Laos Group will always be there. No? part of them, Yes, and will be part of that dream, no? Diba, you always have this memory of your first big purchases. And one of them is cars, di ba? Yes. So actually, marami ng mga customers na naka-experience din ng ganito, na parang Yes. first time mo and hindi mo makakalimutan yung how the people in the dealership made you feel, di ba? Yes. So, napakalaking bagay. I mean, it's not only marketing. I mean, testimonies from different customers, people, employees, di ba? Yes. It doesn't end doon sa pagbili mo lang ng sasakyan. Kasi sa story ni Sir Dante, it's more than that. Merong nabuong relationship and sabi nga niya, parang family na rin niya ang Laos Group, which is
napakasarap pakinggan, Oo. di ba? So, this is just one story and we will hear more of stories like this dito sa Stories on Wheels. At dito na nagtatapos ang isang kwento ng pangarap at inspirasyon sa Stories on Wheels. Mr. Dante's story reminds us all that a trip isn't just about the destination. It's about the relationship and the experience or memories forged along the way. Stay tuned for more stories from people like you, individuals with dreams, passion, and experiences that connect us all. Until next time, I am Jennifer Salenga. And I'm Ariel De La Cruz. Thank you for joining us here on Stories on Wheels. Dito sa Kia Pampanga, hindi lang benta yung pina-prioritize namin. So we prioritize our valued customer. Number one is customer satisfactions. So hindi lang natatapos dun sa pagbenta ng ahente sa mga client namin. So kumbaga, natatapos yun at nag-start yun kapag nabili na nila or na-release na nila yung nung unit ng sasakyan. So doon pa lang mag-start yung parang relationship doon sa client. Ang dami naming naging client na ang gusto namin kasi maging part sila ng family ng Kia. So hindi lang yung parang, di ba, parang agent yan, binobola kami. So sa amin, hindi ganon. So pagkatapos, after ng lahat ng transaction na nangyari, we build relationship. Doon nag-start yung aming real valued to our customer. Kunwari, pag may mga kami, like events, kahit matagal na silang client, we see to it na in-invite namin sila. So, yun nga, like a while ago I said, to be part of the family of Kia. So, to feel them na kahit tapos na, kahit hindi na sila bumili ulit, as in, binavalue pa rin namin sila for inviting them to some events na pwede silang pumunta. Tinutulungan namin sila. Alam naman natin na lahat ng tao, dream nilang magkasasakyan. So, we help them na maano yung dream nila. Makamtan nila yon at bigay namin yung 100%, 101% na customer service sa kanila. We're planning na, yun nga, mag-create ng mga events na hindi lang sila, pati yung mga family nila, mga kids. And then parang like birthday party or something ganun yung namin. Parang yung maramdaman nila na we love them. Yun, sa lahat po ng tumangkilik sa Kia, especially Kia Pampanga, we are magmingi po kami ng maraming salamat. Tinatangkilik nyo, ever nagiging repeat client po kayo. So, wag po kayong mag-alala. Hindi po magbabago yung Kia Pampanga sa customer service, sa after sales namin. So, pag may mga problems, yun, just contact us and then we are love to feel free to answer your questions. Yun po. Hello, welcome to Kia Pampanga. So our unit for the month of December is Sorento. This is our Sorento 2.2 diesel engine. It's a 7-seater. This is a SUV type of vehicle. So ang Sorento po, ito po yung mga special features ng Sorento. Forward collision assist, blind spot detection, 8-inch touchscreen, and smart stream engine. We would like to invite you to visit our Kia Pampanga showroom located at Jose Abad Santos, City of San Fernando, Pampanga. And we have also other branches like Kia Isabela,
Kia Pampanga, Kia Pangasinan, Kia Baliwag. You can also visit our Facebook page, Kia Pampanga Official, for more information. And also, please like and share.